What's up everybody? This is Cora once again. Welcome back to my channel. So, hindi po ako mag-unbox ngayon guys. Sa video na to, ipakikita namin sa inyo kung paano po namin ginamit yung aming high pressure washer from Hoyoma, Japan. Na pinanlinis po namin sa aming aircon. So, thank you po pala sa nag-initiate or sa nagka-interest kung paano namin siya gamitin. So, I want to give a shout out kay BoyetSalavaria dahil nag-request po siya na kung pwede ay ipakita namin sa inyo kung paano siya gamitin. Kasi meron po siyang bike. Ayan, nagbabike po siya everyday papunta sa work at naghahanap din po siyang panlinis ng kanyang bike. So, since nakita niya ang aking video, kaya ni-request niya. So, ito na yun, idol. Ipapakita namin sa inyo, guys, kung paano namin siya ginamit. So, kailangan lang po muna na, syempre, meron kayong gripo. Okay? Kasi ang ginawa po namin, guys, hindi namin siya dinirect sa gripo kasi nandito po kami sa second floor ng aming bahay. Ayan. Nag-ready po kami ng isang batya ng tubig. Doon po namin nilagay. Doon po ang source ng aming tubig papunta sa ating machine. So, tapos po, tinanggal na rin po ng aking better half yung mga parts ng aming aircon. Ayan, yung mga... Tas inayos na rin po niya yung wirings doon, tinakpan niya na may portion siya na tinakpan, guys. So, ang better half ko po, guys, okay, hindi po siya aircon technician. Ayan. So, pero, alam naman po natin sa panahon ngayon, whatever you want, whatever you like, anything ay available sa YouTube, sa online, sa internet. So, ang better half ko po ay mahilig mag-research. Ayan, lahat po ng kanyang ginagawa, pati po sa aming mga video tutorials, lahat po ay self-study niya lang po. At so far, so good. He's doing good at it. Merong sometimes po guys, for example, sa aming other product like ng piso wifi namin na syempre merong mga trial and error, but hindi po siya tumitigil hanggat hindi niya na-perfect. So, yun po yung ginawa niya guys. Hindi na po kami naghanap ng aircon technician. Yun, siya na po nagsariling gawa na po siya maglinis, hiwa-hiwalay ng mga parts ng aircon namin. Ayan, so, oo nga pala guys, so niready na namin lahat ng tools na gagamitin, pati na po naka-ready na rin po. Hindi na namin pinakita sa video kung paano po tinanggal yung mga parts. Ang ipapakita lang po namin sa susunod na video po ay yung kung paano namin siya ginamit. Pati rin po yung pag-iiba ng pressure ng water na lalabas doon sa pressure gun, ipapakita rin po namin. Tapos po, ang advice ko po sa inyo guys na mas mabuti kung meron kayong garage or sa labas ng bahay, mas maganda doon maglinis yung malawak. Kasi po, sa sobra pong lakas ng pressure ng tubig guys, nagsisitalsikan po yung mga dumi. Ayan no? So, ginawa kasi namin dito lang sa second floor guys kasi dalawa lang kami dito, yung mister ko, tsaka ako, tsaka yung baby ko, at walang mag-a-assist. So, kailangan, hindi kami pwedeng lumayo, dito lang kami sa second floor ng aming bahay sa may salas. Tapos po, yun, i-ready nyo lang ang sarili nyo guys pag naglilinis kayo kasi talagang matatalsikan po kayo ng mga dumi-dumi. Tapos, also to let you know guys na ang aming aircon ay 2 years na po namin ginagamit. So, ngayon lang po namin siya lilinisan ng ganito na gamit ang aming high pressure washer. So, tara guys, check natin kung paano namin siya linisin.
Ayun guys, so nakita nyo na po kung paano namin nilinis, kung gaano kalakas yung pressure ng water na lumalabas sa pressure gun natin. So oo nga din po pala guys, ang ginawa po namin kasi ay mild lang na paglilinis. Nakita nyo po na hindi kami gumamit ng sabon kasi ginawa namin yun, maggagabi na kasi, yun. Tapos yun lang kasi ang available time namin. So parang mabilisang linis lang din siya. Ang purpose kasi ay para makita nyo kung gaano kalakas yung ating high pressure water. Ang purpose lang po ng video na to ay kung paano or makita nyo kung gaano talaga kalakas itong ating high pressure washer. Okay guys, ito ay pang linis ng mga pangmalakasang mga gamit or appliances. Kung napansin nyo guys, may part doon na ginamitan namin ng brush or ng Mr. ko kasi guys, lalo na yung LC ng aming aircon kasi hindi siya ganon ka-solid. Pag inano namin siya ng high pressure washer, baka kasi masira. Ayun. Kasi may mga bagay, may mga parts yung aircon na siya, hindi siya ganun katibay, mga plastic, mga maninipis sa plastic. So, ang advice namin guys ay i-brush na lang namin. So, hindi po kami gumamit ng soap kasi mabilisang paglilinis lang po yun guys. Tsaka kami lang kasi ang available dito. Ayun. Tapos, so far, so good po. Kami po ay satisfied sa aming nabiling high pressure washer from Hoyoma, Japan. Actually, ginamit na rin po namin siya guys sa aming bathroom. Sa tiles guys, nakita niyo po sa video kung gaano siya nakakapaglinis ng aming tiles nung nililinis ang aming aircon. So, kung meron kayong pang malakasang appliances dyan, ayan, mga pang malakasang, mga madudumi-dumi na appliances, maganda po itong gamitin ng ating high pressure washer guys. Solid po to. Ayun. So, recommended ko po ito guys sa mga naghahanap ng panlinis ng motor, bike, car, scooter, ayan. Ayan, aircon, kasi yun yung pinaka-purpose namin. Sa inyong mga tiles guys, sa inyong CR, o di kaya sa anumang part ng bahay nyo, sa garage, na yung mga part or mga bagay na hindi kayang scrub, ayun, kaya ng ating high pressure washer. Ayun, sa mga dingding guys, ayan, sa mga taga ibang bansa, yung mga house sidings, ayan, pwede din po ito guys. So, yun lang po. I hope na nagustuhan nyo itong review namin ng aming high pressure washer as per request ng aking kating sa Team Pinoy na si BoyetSalavaria. Thank you so much. So, please give me a thumbs up, and if you're not a subscriber yet, please make sure to subscribe and click that notification bell. Thank you all so much for watching, and do not forget our Facebook page that is Unboxing and Everything, and our Twitter account that is Unboxing. Thank you all so much for watching. I'll see you again on my next video. Bye! Love ya!